sa ulo ng mga nagbabagang balita. Mga motoristang naghahatid sundo ng mga estudyante na overloading at walang suot na helmet sa Pamplona at San Fernando, Talamak. Bagong bayaning magsasaka o BBM rice na 29 pesos per kilo, ibinenta sa NEA. At probinsya ng Kamsur, suportadong wakasan ang child labor sa bansa. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Nababahala ang Highway Patrol Group sa talamak na mga motoristang naghahatid sundo ng mga estudyante na wala nang suot na helmet ay overloading pa. Kung gaano kapeligroso yan, alamin sa ulat ni Eli Balbin. Wala nang helmet ang driver at angkas. Overloading pa ang sakay ng ilang motorsiklo na naghahatid ng mga estudyante gamit ang motor sa bayan ng Pamplona at San Fernando, Camarines Sur. Lantaran pa rin umano ang ganitong siste at tila normal ng sitwasyon sa lugar kahit pa nasa national highway pa ang mga ito. Ang ilang motorista gaya ng motorcycle rider na ito na dalawa ang angkas, biglang liko ang peg nang makita ang mga tauhan ng Highway Patrol Group. Inabutan ng CSN ang mga tauhan ng HPJ sa kahabaan ng daang Maharlika Highway sa Pamplona na nagpapatupad ng road safety dahil sa mga reklamo na maraming motorista ang lumalabag sa batas trapiko, lalo na ang mga naghahatid sundo ng mga estudyante. Kahit anak ko sir, ang ginagawa ko, pag halimbawa may pupuntahan ako, nag-aarkila na lang ako ng tricycle. Bakit hindi po siya isinasakay? Mahirap na sir, puso disgrasya ngayon. Ayon sa Republic Act 10666 o Children's Safety Motorcycle Act of 2015, mahigpit na ipinagbabawal ang pag-angkas ng mga bata na hindi abot ang putres. Ayon sa Highway Patrol Group, lubhang mapanganib ang pag-angkas ng mga minor de edad sa motorsiklo. Napakadelikado po para sa mga bata natin, lalo na kapag ang bata ay hindi pa niya kayang abutin ng kanyang ng paa niya ang footpeg na tinatawag pag-angkas sa motorsiklo. At ito po ay may kaukulang penalty na sa unang paglabag ay 3,000, pangalawa 5,000 hanggang 10,000 sa pangatlong paglabag. At siyempre po, maaari pong makumpiska ang ating lisensya. Sa ilalim ng batas, dapat ay abot ng bata ang putres, nakayakap ito sa driver ng motor at may suot na helmet. Paalala ni Police Captain Francisco Sales ng Highway Patrol Group sa mga motorista na nagsasakay. Sana po, iwasan po nating magsakay ng ating mga anak o mga bata na hindi pa kayang maabot ng kanilang paa ang tamang apakan ng motorsiklo sa pag-angkas. Kasi po napakadelikado po. Ganun din po, ang pag-angkas po ng bata sa motorsiklo ay dapat po, hindi po dapat inilalagay ang bata sa harapan ng motorsiklo, kundi sa likod lamang at kung saan dapat natitiyak na ang bata ay kayang humawak o yumakap doon sa nagmumotorsiklo. Layunin nito na mapanatili ang kaligtasan ng mga kabataan mula sa mapanganib na aksidente sa kalsada habang ito ay nakasakay sa motorsiklo. Eli Balbin, CSN. Sa muling pagbubukas ng kadiwa ng Pangulo sa National Irrigation Administration o NIA, muling nagbenta ang ahensya ng bagong bayaning magsasaka o BBM rice na nakakahalaga ng 29 pesos per kilo. Narito ang ulat ni Regine Boy. Murang bigas, praskong gulay at serbisyong direkta sa publiko. Yan ang hatid ng muling pagbubukas ng kadiwa sa NIA Bicol. Muling binuksan ng kadiwa ng Pangulo sa Regional Office ng National Irrigation Administration o NIA Bicol, kasabay ng pagdiriwang ng kanilang ika-62 na anibersaryo. Layunin ng programa na maihatid ang abot kayang bigas at lokal na produkto sa publiko, lalo na sa vulnerable sectors gaya ng senior citizens, PWDs, solo parents at purpose beneficiaries. Mabibili ang bagong bayaning magsasaka o BBM rice sa halagang 29 pesos kada kilo para sa mga vulnerable sectors, habang 35 pesos kada kilo ng bigas naman para sa publiko. 21 exhibitors naman ng Department of Agriculture at 4 na irrigators association mula sa iba't ibang lalawigan ng rehiyon ang kabilang sa kadiwa,
na nagbenta ng mga preskong gulay, prutas at innovative products. Kabilang sa mga exhibitors si Norma na mula pa sa bayan ng Tigaon. Para kay Norma, malaking bagay para sa kanilang mga magsasaka na mayroong ganitong aktibidad ang NIA at iba pang ahensya ng gobyerno na nakakatulong sa kanila sa pagbebenta ng kanilang mga inani. Kaya po ang aming pasasalamat kasi po on-hand farmer kami, tapos may chance po kami na yung aming mga produkto ay na ibebenta namin sa murang presyo at affordable, lalong-lalo na sa mga consumer. Pag sinabing kadiwa, hindi yung pangkaraniwan lang na presyo, talagang yung affordable ng mga mamimili. At saka po, very thankful po kami kasi as KNP Kadiwa ng Pangulo Partners ay lagi po kaming naiimbitahan na kung saan-saan kami dapat magtinda. Si Jovita naman ang gayon sa Camarines Sur. Dala ang mga innovative products. Malaki rin ang pasalamat sa naturang programa at mga trade fair ng mga ahensya dahil natutulungan ng kanilang kooperatiba na maipakilala ang mga produktong gawa nila. Mabuti naman ma'am, marami naman pong binta. Lalo na yung mga bisita po dito galing Maynila. Ma'am, nagsibili silang marami para daw pasalubong nila sa kanilang pamilya. Ang double blade to kasi ang una, nakakabili tayo ng mura. Yung bigas, 29. Yung mga gulay, no, sariwa, mura din, no? Galing sa mga farmers yan. Pangalawa, natutulungan natin yung mga farmers natin na magbenta. Kung napapalitan nyo, yung iba nga, tinatapon na lang yung mga gulay, di ba? Kasi walang mapagbentahan. Through Kadiwa, mayroon tayong venue ngayon na pwede nilang dalhin dito yung mga gulay nila at tutulungan natin sila makabenta. No? Mura na, tapos natulungan pa natin sila. No? So, yun talaga yung purpose ng Kadiwa natin. Samantala, kasabay ng pagbubukas ng Kadiwa, isinagawa rin ang blessing ng mga heavy equipment at construction materials na gagamitin ng ahensya sa mga proyekto nito sa rehiyon ng Bicol na makakatulong sa pagpapaunlad pa ng sektor ng agrikultura sa Kabikulan. So dito sa Bicol, meron tayong 7 na dump truck, 3 backhoe, isang grader, no? Tapos nagbigay na rin siya ng isang minibus, no? Coaster. So na para magamit natin sa daily na operations natin. Ang purpose nito, ma-maintain natin yung mga irrigation system natin, malinisan parati, no? Para tuloy-tuloy yung daloy. At second is, during calamity, especially here in Bicol, na tatamaan tayo ng bagyo lagi, meron tayong heavy equipment, no? May mga equipment tayong makaka-response kagad. So ang balak natin yan, hindi lang dito, padadala tayo sa Catanduanes, saka sa Masbate Island. Kasi malayo sila kaya kung may emergency, mahirap naman kung manggagaling pa dito sa Naga, no? So, gusto natin meron ng steady equipment sa Catanduanes, meron na ring steady equipment sa Masbate para, and then Sorsogon, no? Para mabilis yung action ng NIA. Regine Bue, CSN. Pinangunahan ni Mayor Marivic Solano ang pamamahagi ng palay seeds at insurance checks sa ilang magsasaka sa Pili. Pagpapalago pa ng sektor ng agrikultura sa bayan, prioridad ng bagong alkalde. Narito ang ulat. Higit sa 200 magsasaka sa bayan ng Pili, Camarines Sur ang benepisyaryo ng palay seeds at insurance checks mula sa Philippine Crop Insurance Corporation at Department of Agriculture. 175 sa mga ito ang nakatanggap ng binhi, habang 100 namang magsasaka ang nakatanggap ng insurance checks matapos maapektuhan ang kanilang pananim ng peste, kalamidad at iba pa. Binibigyan sila ng allocation according to area. So ang isang hectare po ay 2 bags. So depende na po sa area. Kasi meron po tayong 20 kilogram na bani para po yun sa kalahating hectares. Ano man humigit doon ay good for 1 hectare. Pinangunahan ni Mayor Marivic Solano at ng Municipal Agriculture's Office ang pamamahagi ng agri-input sa mga magsasaka. Isa sa mga benepisyar ay si Roberto Banyadera na mailalaan na umano ang pambili niya ng binhi ng iba pang pangangailangan sa kanilang tahanan. Actually, malaking bagay sa party namin mga magsasaka. Kasi ang pinaka-basically, kung bibilin mo ang seeds kamahal, nasa 1.7 yan. So malaking bagay sa magsasaka na mailibre. So, bawas sa gastos namin. Bawas sa gastos. So, kaya itong ginagawang ito ng LGU, malaking tulong sa magsasaka sa Pili. So, actually, kasi ang mahal ng seeds. Dakulang bagay po na araw kani may programa ang lokal na gobyerno kan
banwa na pili o national gobyerno na magkaigwapong libre na itinaong rice seeds ngunya na pagkaaga. Kasi po, kagianan na sa mga paraumata na day na po ninda inibabakalon. Itinaon na sa indang libre. Ang sektor ng agrikultura ang isa sa mga prioridad ni Mayor Solano, lalo't isa ang pili sa mga top producing municipalities ng mga agri-products sa probinsya. Chris Novello, CSN. Upang mapababa ang kaso ng mental health problems at depresyon na nararanasan ng mga kabataan, isang panukalang batas ang ihinain ng isang senador sa Senado na layuning i-regulate ang paggamit ng social media tulad ng TikTok sa mga kabataan. Ang reaksyon dyan ng ilang magulang, alamin sa ulat ni Eli Balbin. Mga minor de edad, pagbabawalan ng gumamit ng social media. Yes, you heard it right. Dahil isinusulong ni Senator Ping Lacson sa Senado ang pagbabawal sa paggamit ng social media tulad ng Facebook at TikTok sa mga minor de edad upang maprotektahan ang kabataan mula sa mapanganib ng mga online platform. Hati naman ang opinyon ng ilan sa panukalang batas na yan. Hindi po ako pabor sapagkat madaming Gen Z ngayon ay kailangan ng cellphone upang sa school, sa mga school project. Kasi po, in our generation, madami nang gumagamit nito in educational purposes. Not only entertainment but also educational. Kahiling po sa indang kung ano-ano pong mga dyan sa cellphone. Kadakol po baga ang luluwas po sa cellphone, sa TikTok, o kung mahihiling sinda. Siyempre, ang akisig ang score kang kan cellphone, kung ano-ano. Siyempre, arog sa kuya, lula, siyempre, maanggutan ko sinda. Sa panukalang batas, uutusan ng social media platforms na i-take down ang account na matutukoy na minor de edad na wala pang 18 taong gulang ang gumagamit. Aatasan ng social media platforms na magkaroon ng paraan para matiyak ang edad at identity na gagamit ng account. Nababahala si Lacson dahil ang labis na paggamit ng social media ay maaaring magdulot ng problema sa mental health gaya ng pagkabalisa at depresyon. Marami ding kabataan ang nagiging biktima ng cyberbullying o maling impormasyon. Sa kasalukuyan, wala pang formal na batas na nagbabawal sa paggamit ng SOCMED ng mga minor de edad sa Pilipinas. Ngunit dapat obligahin ng mga magulang ang kanilang mga anak na limitasyonan ang oras sa paggamit ng social media. Eli Balbin, CSN. Sinasapinal na ng bagong administrasyon sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur ang pagpapatayo ng community college sa lugar. Mga magkokolehiyo hindi na kailangan pang lumayo, makapag-aral lang sa tertiary education. Narito ang ulat. Sinapinal na ng LGU San Fernando sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Tindano Barra ang pagpapatayo ng San Fernando Community College. Isa ito sa mga pangunahing prioridad ng bagong administrasyon na layong matulungan ang mga kabataan at mamamayan na magkaroon ng dekalidad na edukasyon. One of my 3-point agenda in my administration is education. Nahilin ko po na kaipuhan mag-invest kang banwaan sa puturo kan sa tuyang mga kahobenesan. Aside sa tinatabang ng provincial government on scholarships and other educational assistance, and may ordinance man kami na makatabang sa mga deserving students, gusto ko pang matauan yung pagkakataon, lalong-lalo na si mga yaon sa upland and coastal barangays na mayong oportunidad na makatapos ng pagklase. Ibinahagi ng alkalde ng San Fernando sa pag-iikot niya sa 20 barangay na isa sa mga hinaing ng mga magulang ay ang kawalan ng tertiary education institution. Every time na mababa po ako sa barangay, may mga nanay or tatay po sa kong nagrarano. Gusto makatapos ka mga aki ninda, pero mayong means ang family para makapagpaklase kan sa itang mga kaakian. Sa tulong ng probinsya ng Camarines Sur, sa pamumuno ni Governor El Rey Villaperte at 2nd District Congressman Luigi Villaperte, napondohan na ng 50 million ang ipapatayong community college sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Already identified location of the community college, dyan po sa Barangay Lupi. Sabi niya mga at least 2 hectares, dahil iguan na pong budget, 50 million for the building. And ang counterpart na lang po kang LGU is magbakal
kang location or mag-acquire kang property for the community college na idodonate ni sa province ng aning tugtukan po kay community college. Ang soon to rise na San Fernando Community College ikinatuwa ng ilang magulang gaya ni Nanay Charina na hindi na umano mapapalayo ang kanyang anak sa pag-aaral. Tuwang-tuwa po ako na magkaroon po dito ng community college dahil hindi na po mapapalayo ang pag-aaral ng mga anak ko. Natutuwa rin ang grade 11 student na si Josen Garcia dahil hindi na siya mapapalayo lalo't nakatira sila sa Coastal Barangay. Maugma po ta syempre. Mas mapapadali po ang transportasyon kang mga taga-ibang lugar or kang upland. Mas mapapadali po. Halimbawa dahil na po sindama, rayo, di magmales sa pamasahe. Ang pagpapatayo ng community college ay isang hakbang upang mapalawak ang oportunidad ng mga kabataan sa tulong ng edukasyon na isa sa mga programa ng provincial government ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor L. Ray Villafuerte na Smarter CamSur sa tulong ng karagdagang GMBCC, CamSur School of Arts and Culture at iba pa. Eli Balbin, CSN. Isang information service caravan na layuning wakasan ang child labor sa bansa ang sinagawa sa CamSur. Dole Bicol pinuri ang mga programa ni Governor L. Ray Villafuerte para sa mga kabataan na makakatulong sa pagwakas sa child labor sa bansa. Narito ang ulat. Higit sa 2 taon nang nagtatrabaho ang 14 anyos na anak ni Nanay Jessica ng Pili, Camarines Sur. May trabaho naman umano sila ng kanyang mister, ngunit isa sa kanilang mga anak ay mas ginustong tumigil na sa pag-aaral para kumita ng pera. Pero may kuman po siya sasabihan na mas mari ang mag-eskwela kaysa magbalad sa init. Sabi niya, habo po na talaga ma. Iyan, simbag niya po sa Permi. Ang anak ni Jessica, ilan lang sa maituturing na kabilang sa mga child labor o anumang uri ng trabaho na ginagawa ng mga kabataan na nakakasama sa kanilang kaligtasan at kalusugan. Ayon sa Republic Act 9231 o Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act, bawal pang pumasok sa anumang trabaho ang mga batang edad 15 taong gulang pababa. Kaugnay nito, upang mawakasan na ang child labor sa bansa, isang information service caravan ang isinagawa ng Department of Labor and Employment Bicol katuwang ang provincial government ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor L. Ray Villafuerte sa pakikipagtulungan at suporta ng provincial government ng CamSur. May sasakatuparan ang bisyon ng ahensya na mag-aaral ang kabataan at hindi manggagawa. Gusto nating i-raise ang level of consciousness ng ating mga kabataan kasama na rin ang mga magulang na dapat sila ay mag-aaral talaga, ipagpatuloy nila ang kanilang pag-aaral. Ang aming pasasalamat, in fact, itinaon namin ito na nandito talaga si Governor L. Ray. Dahil alam namin na malaki talaga ang magiging role ni Governor L. Ray at suportan niya mula naman noon, nung congressman pa siya hanggang ngayon, nandyan talaga ang suporta ni Governor. Tumanggap ng pagkilala ang probinsya ng Camarines Sur mula sa ahensya bilang aktibong partner ng DOLE sa programa para wakasan ang child labor. Pinuri rin ito ang mga prioridad ng programa ni Governor L. Ray para sa mga kabataan sa CamSur tulad ng pagpapalakas pa ng sektor ng edukasyon sa pamamagitan ng pagtatayo pa ng dagdag na community college, scholarships, Next Gen CamSur at paghikayat sa mga kabataan na ipursu ang jobs of the future. Padalos lang paglaon, padalos lang mag-aral, di ko mo nag-iisa. Andiyan kami ang mga iba't ibang ahensya at ang aming makatabang sa ibo. Ang aming maabot nindo sa idong mga pangarap. Inot mga anak, huwag ka mo magpundo mangarap. Sa mensahe ng gobernador, hinikayat nito ang mga kabataan na mangarap at tiniyak nito ang suporta ng provincial government ng Camarines Sur para may angat ang antas ng pamumuhay ng mga kabataang Camarinense. Gusto natin makatapos sila, ayaw natin yung child labor. So, ang tulong ng probinsya para makatapos sila sa pag-aaral ay nandyan at yung hirap ng buhay ng mga magulang para makahanap ng trabaho. Kaya nga, dinidevelop natin ang CamSur Uptown. Kaya nag-i-encourage tayo ng mga negosyante, pabrika dito para mabigyan ng trabaho. Muli ring binigyan din ng gobernador ang mahalagang papel ng mga kabataan sa kinabukasan, hindi lang sa probinsya, maging ng buong bansa. Well, ang youth naman talaga ang future ng probinsya, ng bansa. So kung di natin sila asikasuhin ngayon, ang future ng buong Pilipinas, ang buong CamSur ay mapapanganib. So dapat palaging iunahin
ang kabataan habang inaalagaan natin ang presenteng mga namumuhay, mga senior citizen, magulang. Samantala, pinangunahan rin ni Governor Elry Villafuerte ang gift giving tulad ng grocery, raincoat, school supplies na aabot sa 115 kabataang dumalo sa aktibidad. Lumagda rin ito bilang tanda ng suporta sa layunin ng DOLE at ng pamahalaan na mawakasan na ang child labor sa bansa. Nick De La Cruz, CSN. Naibalik at pinakawala na sa Mount Isarog ang isang NTENS monitor lizard o bayawak matapos itong i-turn over sa Naga City Environment and Natural Resources nitong nakaraang araw. Ayon sa ENRO, may habang 5.5 feet at tumitimbang ng 5.5 kilos ang bayawak na mas malaki umano sa karaniwang bayawak sa lugar. I-turn over ito sa ENRO ng 2 residente mula sa Barangay Santa Cruz ng naturang lungsod. Paalala ng otoridad sa publiko na agad ipagbigay alam sa kanila kung makakita ng kahalintulad na hayop o iba pa at huwag itong saktan alinsunod sa Republic Act 9147 o Wildlife Conservation and Protection Act. Dalawang high-value target umano sa pagtutulak ng droga ang nasa kote sa kampanya kontra illegal na droga sa Camarines Norte. Higit sa 300,000 pesos na halaga ng shabu na-recover ng mga otoridad. Narito ang ulat. Makikita sa video na ito, mula sa body-worn camera ng PDEA ang pag-aresto sa dalawang high-value target sa ikinasang bypass operation sa Barangay Tugos, Paracali, Camarines Norte gabi nitong July 3. Kinilala ang mga sospek na sina Crisanto at Victor, kapwa walang trabaho at residente ng Purok 6 sa naturang barangay. Nakumpiska sa mga sospek ang isang natay transparent plastic sachet na may lamang hinihinalang shabu na tumitimbang ng nasa 50 gramo at nagkakahalaga ng aabot sa 340,000 pesos. May nagkakakuha po ng mga information tungkol po sa Sainda, submitted po tayo kung sa tuya, kung sa tuyang mga kapwa Bicolano at sa bali po duman sa mga reports, pirang tao man po kita ng oras sa pagmanmanan po sila, nakapag-test by man po kita sa inda at kung nalita po ang positive na itingduwa po, nagtitinda, ito na po, ikasata na sa tuyang bypass operation at successful nga po sa tuyang po drug sting at nadabukta na sila ngunyan. Samantala, inaalam pa ng otoridad kung konektado sa isang sindikato ang dalawang natimbog na sospek. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya ng PDEA ang mga sospek na nakaharap sa kasong paglabag sa Section 5 Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Regine Boy, CSN. Muling may aasahang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo ang mga motorista sa susunod na linggo. Sa tansya ng oil companies, 50 centavos hanggang piso kada litro ang inaasahang tapya sa diesel, kerosene at gasolina. Ayon sa Energy Department, ang ceasefire sa pagitan ng Iran at Israel ang dahilan ng panibagong tapya sa presyo ng langis. Maaari pa itong magbago sa Lunes base sa palitan sa world market. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.